Guys, ito yung part 3 ng lesson natin for the grammar and types. So, ang pag-aaralan natin ngayon ay mga template literals. Yung mga literals ay yung nagre-represent ng value sa sa JavaScript. So, these are fixed values, not variables that you literally provide sa ating ito, or in our case, index.js. So, I will explain to you kung ano yung mga different types of literals. So, ang first literal natin ay yung array literals. So, if you remember, yung array natin ganito siya. Ayan. So, in array literal, um, so every before we start on this one, when you are counting pala in Java programming usually, we start at 0. 0, 1, 2, 3. I will give you po an example. So for example, we will do 1, 2, 3. Yan, sa mga numbers muna tayo. So kapag in-array ko to, kinonsole ko si array 1. Papakita ko muna anong itsura niya. Ayan. So ito yung tawag ng literals for array. So is a sequence of elements na nagre-represent ng value sa loob ng mga square brackets na to. So if you want to see kung ilan yung laman, you can use the function that length. Ayan. Okay. Ayun. 3. So, yun nga. In programming, we start counting at 0. So, if you want to bilangin yung index ng array na to, we will start counting at 0, 1, 2. So, if you want to get the index ng first array, ito yung gagawin mo. Array 0. So, dapat lalabas 1 dito. Ayun, 1, 2, 1, 2. Yan. So on and so forth. Tapos, sa ano naman, sa array na to, sa elements na nakapasok sa brackets, you can also specify, for example, sa second index na to, na wala kang ilalagay. Ayun. So, alam ko medyo weird siya. So, for example, i-console lang natin kung ano yung nakalagay dito sa area na to, sa first index ng ating array. So, remember, ito yung 0 index. Ito yung first index. Ayun, undefined. So, yan, kapag may mga extra commas, pwede tayong hindi mag-specify ng mga values. Nakita nyo naman, undefined laging linalabas nyo. So, I recommend na hindi ka gagamit ng mga ganitong cases when you are coding para to avoid na rin para magka-problema ka in terms of your code. So, if you want to declare na walang value, for example, yung first index mo, pwede mo siyang lagyan as undefined para malinis siyang tingnan. So, that's for the array literals. So, ang susunod na topic for literals is the Boolean literals. So,
as I mentioned earlier, tsaka yung nalaman nyo na ang Boolean ay true or false. So, please do not confuse Boolean values sa true or false as yung mga values kanina, yung nakaganyan, as object. Because yung kapag yung, for example, may cases kasi na ganito, for example, ito, var x equals new Boolean. This is not very recommended, so hindi mo to usually nagagamit. Hindi talaga nagagamitin. In my case, hindi ko pa siya nagamit. So, ayan. Kung may gusto kang i-return, kung if this one is true or false, so this one is not really usable sa mga bagay na um, when it terms to sa mga true or false na Boolean. So the third one is the numeric literals. So sa number tsaka big int times can be expressed in decimal, tsaka hexadecimal, tsaka octal, then binary. Binary is base 2, so octal is 8, hexa is 16, and decimal is base 10. So a decimal numeric literal ay sequence ng digits without a leading na zero. So for example, 0, 100, tapos 300, tapos yung mga, ayan, 1, 2, 3, 4, 7. Ito yung mga decimal na may base 10. So, ito yung mga base 10. Tapos naman, kapag base 18, for example, ito, 015, 001, tapos 007, negative 007. Ayan yung mga octal yan. Tapos yung mga hexadecimal naman. So, ito naman, hindi ko pa to usually nagamit. So, it might become useful in the future kung may idea kayo kung ano yung mga use case nito. Ayan, yung mga hexadecimal. Tapos, this is probably the most popular one, the binary, yung mga 010110, yan. So, ang next naman ay sa ating mga literals, after ng numeric literals, ay yung mga floating point literals. So, as I mentioned sa last nating lesson, ang floating point literal can, yung mga floating, yung mga decimals. So, sa literals, sa floating point literals, a decimal integer, pwede siyang can be signed preceded by addition, plus sign, tsaka subtraction sign, minus sign. So, well, you know this na decimal point, it starts period, ganun. Tapos fraction, another decimal number na naman yun. Tapos may cases na may kailangan mag-solve as exponent. So, exponent yung mga x squared, ganun. So, sa floating point literals, ito yung mga examples. Ayan. Ayan. Tapos, pwede kang, ayun, yung sinabi ko nga kanina, pwede siyang mag-start sa mga plus sign or minus sign. Ayan. So, tapos na tayo sa mga floating point literals. So, after ng mga floating point literals ay mga object literals. So, object literal is a list of 0 or more pairs na property names associated values of an object. So, alam nyo man kung anong itsura ng object. Ayan. Mga curly braces. So, this is most important na huwag kang gagamit ng object literal at the beginning of your statement. So, usually nag-e-error yun. So, I will give you an example. So, in the following example, we will use car. So, car equals Toyota. Then, we will pass a function.
with an argument of name. So, yung sa mga functions pala, when you kapag may mga laman 'to sa loob ng brackets, they are called arguments. So, ito yung mga parang placeholders sa loob ng function if you want to uh, repeat something. Parang sila yung yun nga placeholder, sila yung nag-aano ng value sa loob ng isang function. So, ayan, name muna. So, for example, if name, we need to use para name equals Honda. So, if name equals Honda, i-return lang natin yung kung ano yung na-pass dito sa name na to. Else, return. So, the value car not found. Ayan. So, ayan. So, siguro sold na car. If you want to buy, kaya buy car. Ayan. So, we can pass this as object literals. My car. The first value of our object. The first index. Saturn. Tapos, we can call the function. We need to get the ano muna, object name muna. So, the second index natin ay yung siguro buy the car. I'm very bad at the naming the variables. Siguro get car na lang. Ayan, car types. Tapos, we will pass Honda. So, I will explain it to you later kung ano yung nangyayari sa code na to. So, yung second, my car, get car. Tapos, sell car. Siguro, yan. Siguro Vios yan. Madaming Vios sa Pilipinas eh. So, ayan. I will explain to you the code. So first one, we have the, siguro ang mas maganda, i-call natin yung variable, yung global variable sa taas. So, ayan. So, dineclare natin ang car as Toyota. Then, we have a function called car types and have a parameter, an argument called name. So, if name is equals to Honda, ibabalik lang natin yung name. So, kapag walang Honda na nakalagay as name dito, i-return lang natin na sorry, car not found. So, gumawa tayo ng another variable for our object literal. So, if you want to console log this. So, kung i-console log natin to, ilalagay natin sa browser. Ang dapat na value ng I will explain. So, my car is a term. Ang dapat value nitong get car is Honda because Honda is equals to Honda dito. Para sa lang string, then same values. So, we're just returning the name of Honda. Then, the third one is sell car. So, we are just calling the global variable of car, which is Toyota. So, my car Saturn, get car Honda, sell car Toyota. So, let's check it. Ayun, tama. My car Saturn, get car Honda, sell car Toyota. So, pwede natin siyang, ang maganda sa object literals,
objects in general. You can call na, for example, buy car dot kung ano yung object nito, object name nito, buy car. Yan. So, nakita nyo, may mga properties na lumalabas sa ano natin, sa VS Code natin. Ito yung mga pwede mong kunin. So, for example, get car. Dapat ang lalabas dyan, Honda. Ayun, Honda. Tama siya. So, siguro that's it for the object literals. So, ang susunod nating pag-aaralan ay mga regexes. Ayan, mga regex. So, ang sa regex naman, sa regex literal, i-explain ko to ng mas detalye. Gagawa ko ng separate video for this. So, siguro medyo napahaba yung video na to, ay explain ko na lang sa susunod yung mga regexes. Regexes literal in next